No, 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 no. Habang palakad-lakad ako dito sa kalye ng Vietnam makakapsat ay may nakita kong nagtitinda ng balot. Kaya syempre hindi natin yan papalagpasin para naman matikman natin ang kanilang balot. Syempre pare-parehas lang din naman ang lasa ng balot. Ay, huwag kayong nega dyan. Ang ibig kong sabihin ay kung paano sila magtimpla ng balot kasi marami silang mga linalagay katulad ng mga dahon-dahon at kung ano-ano pa. Kasi sa atin, di ba, sukat asin lang okay na. May mga kasama pala akong mga maritas Chinese dito. Kaya bago ko maisubo ang aking balot ay nag-question and answer portion muna kami. Pero dahil rawat nitong kabsat nyo ay na hindi ako nagpa-istorbo, sabay kirab, sabay kagat mga kakabsat. Alam na girl, nagpa-istorbo na kat mabisbisin na ko. Ang dami talaga nilang mga tanong, kaya ako isang tanong, isang kagat mga kakabsat. Diring-diri sila sa aking balot. Hindi nila alam na mas masarap pa to kesa sa ex nila. Kinuhanan pa nga nila ako ng video habang kumakain ako ng balot. Kaya ayan, posing-posing ang kabsat nyo. Naging model tuloy ako ng balot dito sa Vietnam. Okay sana kung may talent fee para kahit anong posisyon gagawin tong kabsat nyo. Mauubos na nga tong balot ko, pero tignan nyo naman, hindi pa rin natatapos ang aking video shooting. Hindi lang isa o dalaw, kundi tatlo ang kumukuha sa akin ng video, mga kabsat. Ayan, nagiging model tuloy ng balot ang kabsat nyo. Ang tagal, istorbo talaga kayo. Haanak pa nga nabsog, gusto na mo ay naku, tama na ang video shoot, pagbigyan nyo na ako. Kaya bilis-bilisan ko na ang pagbuya sa aking balot. Dahil nga maraming nang istorbo sa aking pagkain ng balot ay hindi na busog ang kabsat nyo. Kaya eto, bumili ako ng ewan ko ano bangalan neto, parang pancake na hindi ko alam. Pero para malaman natin, tikman natin syempre. Pagbigyan nyo muna ang kabsat nyo dahil ngayong gabi, tao muna ang kabsat nyo. Diba? Yun ang gusto nyo, yung mga bashers ko dyan. Diba gusto nyo maging tawa ko? Yung hindi muna ako kambing. Kaya, hindi muna tayo kakain ngayon ng damo na sinasabi ninyo. Kakain muna tayo ng pagkaing tao. So, eto na nga. Luto na ang aking in-order. Yan, tikman na natin ng mahusgahan na. Unang kagat para sa inyo mga kakabsat ko. O ano, masarap ba? Ay, oo, masarap nga kakabsat. Kaya isang kagat pa ulit. So yummy mga kakabsat ko. Ayan, ang loob parang itlog na hindi ko alam, hindi ko ma-explain. Pero masarap siya. Ay alam ko na. Ang lasa niya parang okoy. Masarap isaw-saw to sa suka, kaso walang suka. Toyo lang ang meron ako. Alam niyo na kung nasaan ang toyo, nasa ulo. Dahil nga sa katakawan ng kabsat nyo, rawat ay tigabsat nyo ay kat nauwawan. Kaya bibili tayo ng tea. Sabi nila, itong tea daw ay nakakaganda. Wow na wow, diba? Sige man, ramanan tayo man. Tikman na nga natin ng mahusgahan na. At tignan natin kung talaga bang nakakaganda, kung magiging kamukha ko na si Marian Rivera. Ay, na wow, na wow. Bibili ako kahit isang drum pa. Wala, sige, probinsyana sip-sip nang ikay gumanda-ganda naman. O anong lasa? Masarap ba? Mukhang mapait ang mukha mo. Ayan, isang ulit pa. Talagang hindi masarap. Kaya kahit di na ako gumanda, sa inyo na lang. Pinamigay ko na nga lang to at pinagpatuloy ko ang pagkain ng aking tinapay na ewan ko ba anong pangalan nito. Basta yung kinakain ko kanina. Mas masarap pa to. Okay lang kahit mauwawan. Day ti kabsat yu. Hanga na imas. Day jay ti ay ti latati ituloy kong kakanunan kakabsat ko. Mas na imas pa. Kinurehan na nga pumintasan. Mabalin lagta. Ay na. Nakakita na ti octopus kakabsat. Nakakita ako ng octopus mga kakabsat. Mukhang napakasarap. Ay hindi pwedeng hindi natin to matitikman. Kaya umorder tayo ng isa. Di ko rin alam anong pangalan nito. Basta octopus ay ito pala. Bolalot. Baka yan ang ibig sabihin ng octopus mga kakabsat. Sa sobrang bango mga kakabsat ay napo-order ako ng isa. Promise, mas mabango pa to sa ex nyo. Sigurado din ako na mas masarap pa to kesa sa ex nyo. Napakatagal kasi maluto, kaya kung ano-ano na lang lumalabas sa dila ko. Ayan, buti na lang, luto na pala. Ay kuya, pakibilisan ang paggugupit dahil tong aking mga alaga, gutom na gutom na. Hay,
salamat sa wakas, luto na. Kaya husgahan na natin kakabsat. Oh my God, kakabsat ko. Anya tiraman na, naimas unuhaan. Naimas nga talaga, ti kinaimas na ikat. Muntik ko pang nakalimutan ang aking bariyang, aking sukli sa sobrang sarap mga kakabsat. Sarap na sarap ako. Hihirit pa nga sana ako ng isa, pero wag na. Masyado nang matabang yung kabsat. Okay na to.